Tapos bigyan di mabisinan to'y kanton. Naglabay ti soy, itang pisili kun kalamansi. Ayos. Yan na yan. Nadalang ni si Dada. Keme kamot. Wow. Siyempre labay-labay, keme kamot. Fun. Agtip-tipid, you know. Wow. Sobo da. Sino na ako awan gamin. Naiimas, naiimas. Tawadan ko yung munisipyo. Mas! Naiimas? Danom lakurang na. Ada mo hot water talikod mo. Awang kano tiwa. Awang kano timanda. Sa mabalin mo dito. Oy. Awang kano timanda. Ano sa kasi? Plastic madi. Madi maagat plastic. Lamang ka dito na kasi. Naimas. Naimas. Padasun nyo gani. Big sisi. Piranos na nyo. Sige, alam nyo lang. Nag-imas mo gaya si Dayo? Nag-imas mo game si Dayo, da kayo? Damugan si Dada. Siyempre. Damugan si Dayo. Si Dayo kung mainit na yan. I-mix mo na habang mamay. Ni Maria nakakanin. Ramas-ramas na dyan ang kanin na ako na. O, hirap ng kanin. Kanin pa more. Naigugutan na po yung pangkot sa sila. Wow. Charap. Charap. Sarap. Nabisin dabi man nga nagparit. Pinutom, naglabay ng soy. Wow, sarap. Ay, ikot yung kanin ko. Sige, subo. Naibos mo ton Maria. Ako na. Hi. Dapat extra rice na na to. Ay, okay. Ako na rin po naga. Ito na. Oh, paano kayo niyan? May mas kapag Ramadam mo na isa. Ramadam chicken. So, yeah. Kasusok na puno. Dilasonan natin lahat. Tanangin natin lang sa Kaya nila, nabis ko nila niluwa. Wow! Ang tulatan. Sabay subo, Adker. Sabay subo. Ang utong na lang ko na may bus. May bagay ka. Mga tayo. Ay, din bagay. Dito eh. Oh, yan na. Yan. Oh, video ko ito lang. Magsugak ito nga mga angon din. Hi! Coffee time! Coffee time. Ubos! Ubos, ayos. Yan o. Nakangkangan sa plato. Nabisbisinan na dito ni Mamadlaw. Oo. Dapat na.
Wala yan ang anan ni ko kumaidin, no? Kuskus. Thank you, Lord.